Hello guys, ito na yung pangatlo nating batch na potato cheese. Yung isa, yung pangalawa, luto na siya guys. Ito na ang itsura niya. Looks good naman guys. Ayan, so ito ibibig ulit natin siya ng 10 minutes. Ang ating potato cheese. Looking good guys. Chibuga na. Masarap ba, Kara? Silo. Sarap. Perfect yung timpla. Good morning guys! Merry Christmas everyone! And to all my subscribers, Merry Christmas and Happy New Year! Sana nag-enjoy kayo sa inyong Christmas, lalo sa Pilipinas ay already Christmas. So Merry Christmas sa inyong lahat dyan. So today's video guys ay magluluto tayo ng sinigang na baboy, pansit, tsaka puto cheese. And last night I already prepared my buko salad. So ready to go na siya guys. And yeah, so marami ako ngayong lulutuin. So magkita-kita tayo mamaya guys. I just finished my shower and you know, I'm ready to cook my pancit now. So thank you guys so much for watching and magkita-kita tayo mamaya. I already prepared my table for lunch today and ang asawa ko nasa work, so he will be home before lunch I think. Hopefully, he will finish early. And my friends will be, I think she's on the way na. So we'll be around 11-ish, 11:30. Yeah. So thank you guys so much for watching and magkita tayo mamaya. Ipakita ko sa inyo kung anong inahanda ko sa Christmas Eve. Thank you guys. See you guys later. Merry Christmas. Hello guys. So today we're making potato cheese for Christmas Eve. Ayan na siya guys. Piniprepare natin ating simple recipe na potato cheese na ginaya ko lang sa Pinterest. Ayan, naboboil na ako ng tubig para sa aking puto. Alright guys, ready na ang ating tubig. Low heat lang. Ayan, nalagay na natin ang ating puto cheese here. Dahil wala akong steamer, kaldero ang aking gamit. Ayan, so I'm gonna cover it with the cloth sa lid para hindi siya absorb yung tubig. Okay, so ito yung lid natin. Nilagay ko lang ng towel. Discard lang para okay ang ating puto. Ayan, tinalian ko siya ng rubber band para hindi masunog yun naman yung towel. So, ibibig natin siya, guys. I-steam natin siya ng 10 minutes. Yes, see you guys later. Otherwise, meanwhile, guys, I'm also cooking sinigang na baboy. Kaya binaboil ko muna yung pork para lalo siyang lumambot. And later today also, I'm gonna also cook some pancit dahil yung friend ko ay darating today for lunch. Dito siya mag-lunch sa bahay. So ito yung pork natin. Pinapalambot ko muna and then later on, I will add all the vegetables and cook pancit later today. Thanks for watching and my potato cheese. Later. Alright guys, ito yung mga ingredients natin sa ating pork adobo na hiwa ko na siya last night. I prepared it last night and may bok choy is inside the ref pa, nasa bag. So ilagay natin ang ating ramen soup mix sa ating sinigang. At isama na rin natin ang onions at yung tomato. Yan. Ayan guys, ang ating pork adobo. Kanina ko pa ito pinapalambot ang ating pork. Ayan. Nilagay ko lang siya, medium heat. Ayan. Tapos add natin ang ating onions at tomato. Malit lang yung space natin sa kusina. Ayan, lagyan natin ang ating tomato. Ayan, may radish ako at saka okra and eggplant. Ayan. Ayan. siya guys.
isama ko na rin din ang ating sili sa ating sinigang para medyo spicy naman siya. Diyan lang kayo guys, maghiwa lang ako ng sili ng ating for sinigang. Ayan na guys, lagyan natin ang ating sili sa ating adobo. Pork sinigang. Ayan siya guys. So, hayaan lang natin siyang maluto hanggang lumambot ang ating karne. Alright, let's cover. A few moments later. Hi guys, welcome back. So ito na yung sinigang natin guys. Nilagyan natin lahat ng ating mga gulay. So I put all my bok choy and my eggplant and okra. Yes. Ayan guys ang ating sinigang na baboy. So, I'm just gonna cook this for low heat para hindi siya mag-overcook ang ating sinigang na baboy. Lumambot na guys ang ating karne. The pork is already soft, so I add all my vegetables and let it simmer until the vegetable is totally cooked. Yan. So, I'm gonna cover it. Let it simmer until it's done. So see you guys later. And meanwhile, I'm still making my potato cheese. I have more left here to finish my potato cheese. Ayan na siya guys, looking good. Alright, so I have few more minutes of my potato cheese and it will be done soon. Hello guys, ito na yung pangatlo nating batch na potato cheese. Yung isa, yung pangalawa, luto na siya guys. Ito na ang itsura niya. Looks good naman guys. Ayan. So, ito, ibibig ulit natin siya ng 10 minutes. Ang ating potato cheese. Looking good guys. Meron pa ako natira. Almost done our puto cheese na ginawa natin. Ayan na siya guys. A few moments later. Hello guys! So ito na guys, nag-umpisa na tayo magluto ng pancit sauce. So nilagyan ko siya guys ng chicken and shrimp mixed. Yung natin ingredients with Mamacita pancit mix ingredients guys. So hayaan na natin siyang guys maluto or mag-boiled, and then I will add our noodles and our vegetables as well. Simple cooking. So ito yung gagamitin natin guys na golden bihon para sa pancit natin. And ito yung shredded cabbage ko that I prepared last night already. Ayan. So makita-kita tayo mga guys sa finished product na ating minahanda today. Thank you guys so much for watching and Merry Christmas everyone. See you guys later. Alright guys, so nandito na si Ate Carmel. Dumating na siya. Ito, naguhugas ng grapes. At saka kasama niya si Cara. Ay, Cara, maghalo ka sa aking vlog. Dahil mag-vlog tayo ngayon dahil Christmas. Christmas na yun. Ayan. Yan. Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas sa lahat. At saka Happy New Year naman. Oo. Yes. Yan. So, Maganda yung Christmas gifts na ganito. oh, yung cute na Christmas, cute Tsaka na maganda yung Christmas Christmas tree niya. Tsaka ito yung magandang bahay talaga ninyo. Thank you. Iba-ibang kulay dahil yung original na na lights nasira. Kasi ito yung lights pa naman. Nasira, oo. Kaya nilagyan namin ng original na light. So ayan guys, hindi pa kami tapos magluto. Ang sarap naman ng niluluto ni Mary. Tapos yung natin, pansit na ingredients natin ay kumukulo na. Ayan guys. So mamaya ulit makita tayo pagtapos ng aming niluto na food. Alright guys, mamaya ulit. Alright guys, so tapos na kami magluto ng aming pansit. So ngayon kakain na kami ng lunch. So ipakita ko sa inyo guys ang aming piniprepare ko today for lunch. Alright guys, ito yung sinigang natin na baboy. Luto na.
Tsaka yung pansit na niluto natin. Tapos na yung pansit. At saka yung puto cheese. Yan guys. Nanood sila ni, vlog ni Small. Loudly. Alright guys, so chibuga na. Kain na tayo. Thank you for watching. Merry Christmas everyone. Ayan na, ating pork. Sinigang na baboy. You're welcome. Chibuga na. Masarap pa, Kara. Silo. Sarap. Perfect yung timpla. Masarap ang pansit. Pati yung sinigang. Pati ang sinigang. Yes. Kain tayo, guys.